po ay isang ingredient o panlasa sa isang pagkain. Ano kaya yun? Bitchin kaya? Magic sarap? Hindi ba paminta? Hindi rin. Ano nga yun natin? Asin. English is salt. Okay, ito po ay kinanta ng asin. At ang pamagat po nito ay Himig ng pag-ibig. himig ng pag-ibig. Naka-record. Tanga na.